Hello mga crack. Gusto ba mo malingaw? Kinsay naka-familiar sa una itong Minds games katong na yung mga babumba. Na ako'y link nga gibutang sa comment section below. Dulaan na ninyo mga crack. PHL win. Legit na siya mga crack. Imo kabalaka. 200 pesos lang ang minimum cash in. Every click ninyo sa mga coins mga crack na ay corresponding cash. Install lang rin ninyo. Ang install na is 2 or 3 lang na ako kabit. Cash out na po permanente. Cash out lang yun. Ayaw mo pagpadani nga itasagan pa points. Tuplok na tuplok kayo. 2 to 3 lang ka tuplokan. Cash out na po para sure win yun ha. Mauna siya na sa dulaan lang ninyo. Aning ang link nga akong i-post sa comment section ka ng Minds lang yun. 10 pesos ninyo malingaw na mo. I-click ang link mga crack. Register. Dahil sa kayo pag-register, cash in na mo minimum of 200 pesos. Ito lang. Salamat. Play responsibly.